Asan na sila? Ito. 4. Ay, sorry. Ito na po tayo sa Grand Sing. Hello! Nag-enjoy ba kayo tonight? Nag-enjoy? Sige. So nakikita niyo yung TL namin, pulang-pula din siya. At wala siyang kawala dahil vlog natin to today. Tonight. Sige mami, yung sundo natin nandiyan na sa labas. Yung Mercedes-Benz. Ayun, may picture. Welcome! Woo! Woo! Hi, Ate Bibi! Bibi, dali ka sukat ko. Dapat din ang nanay. 1, 2, 3, 1, 2, 3, drink! 1, 2, 3, 1, 2, 3, drink! 1, 2, 3, ay, dali ka na lang! Asawa ni Mami. Ben! Ay! Don't you know we're going too fast? Thank you. Sir, pwede ka pa add water? Sa aking bulsa at kahit pa maokoy kupas na. Hey, Bill! Kahit na marami diyang iba, ganito lang ako, simpleng tao. Yan ang sa'yo. So guys, tapos yung KTV namin. Balik tayo dito next. Balik tayo dito next. Joanne, nag-enjoy ka ba? Yes, super. Diba? Super. Ikaw, Mandy, nag-enjoy ka ba? Of course. Iba-vlog natin to, ha? Basta grand sing. Basta Grand Sing. Promoting Grand Sing. Ba't ka naman? We're sponsor. So ito na, papasok na kami sa elevator. At Mother dear, are you happy tonight? Yes.
Tsaka yung tiyan namin pinakamaganda. Hello.